So what's up, kamusta? Ayos ba tayo dyan? So nandito tayo ngayon sa may Microbike San Luis, dito sa may Pampanga. So para sa update natin, meron tayong nakita dito ngayon yung actual unit na ito, yung Microbike Neko Abruzzi 125. So sulit nga ba itong motorcycle na to, modern classic, ngayong 2024, ano sa tingin nyo? Sulit nga ba? So alamin natin kung okay ba itong motorcycle na to. Ayos na ayos yan. Give me a sign, will everything be alright? I need a sign, cause I don't wanna waste my time. Sometimes I don't wanna wake up, I feel tired in my bed, wanna lay up. Watch TV instead, bout fake love. Let the drama unfold with my... Para sa kanyang price. Ayan, papakita ko na lang din yung price. Kutan muna natin. And then, isa-isayin natin mamaya. Okay, pati yung specs niya, papakita ko na lang din sa inyo. Ganda nung pagkaputi dito. So, meron pa silang kulay nito. Meron silang army green. So, papakita ko na lang din sa inyo sa susunod na vlog. Pero, focus muna tayo dito sa isang to. Ayos, ganda. So, ano pa inihintay natin? Umpisa na natin yung walk around. Okay. Watch TV instead about fake love. Let the drama unfold with my brain numb. Yeah, I'm still digesting everything that's going on, second guessing. If this world is a place worth saving, I feel lost in this world as of lately. Give me a sign, will everything be alright? I need a sign, cause I don't wanna waste my time. I wish I knew. So yun nga, para sa kanyang headlight, modern classic talaga yung itsura nito. Yung dati nga nito, meron siyang split type LED, and then meron din siyang LED sa pagitan niya rito. Tapos meron siyang silver dito sa may gitna, tapos yung high and low ng kanyang headlight, and maganda yung ano rito, yung paint job para dito. Kulay white siya. Gusto ko yung paint job niya pag nalinisan pa to. Makikita mo meron siya mga glitter effect eh. So dito yung ating side mirror, kabilaan. Pagbaba natin, meron tayo ritong microbike na parang emblem nila. Ganda rin eh, no? So, mas premium na siyang tingnan compare sa sticker. Mas okay yung ganito. And then, nagustuhan ko rin dito. Pagbaba natin, meron tayo ritong park light or LED yung nandito. Tapos, meron siyang maliliit na LED sa part na to. Tapos meron siyang mga silver dito, silver lining, and then yung kanyang signal light dito sa part na to, and then yung kanyang park light, LED rin yan, ang ganda ng itsura. Meron din tayo ritong emblem or 3D emblem ng Neko, ayan. Sa pagbaba, yung kanyang fender, meron siya sa gitna na silver, and bulky tingnan yung ating front fender dito, ganda rin. Tapos ano siya, flexible. Maganda rin yung kanyang plastic na ginamit. Tapos, naka-telescopic fork tire rito. Maganda yung kanyang paint job. Meron din siya mga glitter effect dito. Nagustuhan ko yung design ng kanyang gulong, no? O yung mugs niya rito. Ayan, no? Ang ganda na itsura eh. Bagay na bagay dun sa motorcycle. Hindi siya mukhang cheap tingnan. Napaka-premium yung datingan. Tapos, meron din siya rito mga design na parang pinagtabasan din siya. Tapos, kagandahan din dito, tubeless na rin yung ating tires. Ang ating size dito is 3.5 by 10. So, 10 inches. No? Hindi siya mukhang maliit tingnan. Kahit tingnan nyo yung motorcycle sa malayo, hindi siya mukhang maliit tingnan. Ayan. So, maganda yung tires niya. U1 chin yung kanyang brand. Tapos, naka-single disc brake tire rito. Naka-dual pad caliper. Ayan yung datingan ng ating disc brake dito. Tapos, dito sa side, meron din tayong gulay board dito. Dito nga pala yung ating battery. Maganda yung design dito kasi hindi siya madulas. Meron siyang rubber na part dito. And then, pag-aangkas tayo, dito naman sa part na to, yung ating OBR. Dito siya aangkas. Ayan, dito yung paa niya. Tapos, yung kanyang panel gauge. Ayan, no? Naka fully digital tire rito. Ganda rin ang design dito. Tapos mga switches niya, maganda rin. Good looking yung kanyang mga switches, no? Then dito naman, meron siya ritong kill switch. Yung kanyang park light and headlight. Medyo kakaiba lang din to kasi nandito sa gitna
yung kanyang off. Ayan. Tapos dito, park light. Pag dito naman sa kabila, headlight. Tapos yung electric starter. Tapos meron yung levers niya rito. Maganda yung design. Dito rin yung levers din dito. Maganda rin yung paint job. Pag pinigaan natin, smooth lang din. Smooth lang din to. Ayan. Rear brake. Yung grip niya makapit tsaka mataba din siya. Tapos dito sa side, yung switches niya, meron tayo rito ang high and low. Ayan. Signal light, busina. So, pagbaba natin, maganda rin yung kanyang ignition. Ayan o. Oh. Ignition. Then, ito yung susi. So, maganda rin yung design kasi hindi siya mukhang magagaya agad. Ayan. So, dito na nga rin pala binubuksan yung ating seat. Push nyo lang yan, open, tapos mag-open na yung ating seat dito. Meron din tayo ritong utility hook. Ayan, kagandahan dito, meron din siyang lock. Ayan o, diba? At least kapag may sinabi tayo rito, maglalock siyang ganyan. So, hindi siya basta-basta matatanggal sa pagkasabit. Okay? So, napansin natin dito, meron din tayo ritong compartment or side pocket. Ayan, open natin. Okay, ayan. Maganda yung design din dito. Meron din tayong side pocket. Ayan, pwede kayong maglagay dito ng mga papers. Ayan. Tapos ito yung design niya rito. Ganda, diba? So, yung susi, balik na natin. Ito yung itsura ng ating gulay board. Diba? So, parang meron siya ritong hati. Ayan, dito. And then, dito naman sa side, gusto ko rin yung itsura dito. Meron tayong silver lining dito. Open part yung part dito. And then, meron tayo ritong 3D emblem na Abruzzi. Ayan. So, 125cc nga pala yung isang to. Ayan. Wala lang din siya rito nakalagay na 125, pero meron din siya yung Abruzzi. Ayan. So, naka-aircool tayo rito. Maganda rin yung design dito. Sa kanya exhaust. Tapos, bulky din tingnan. Ang cute din ng kanyang style dito. Na napaka-modern classic din talaga nung itsura niya. Tapos, sa ating upuan, gusto ko rin yung design dito. Napaka ano niya, ang bulking tingnan, ang kapal nung kanyang foam. Tapos meron tayong mga stitches dito, meron din siyang style na ganito. Tapos mukhang hindi tayo bukaka rito. So mamaya sakyan natin para at least sa 5 to nakagaya ko is kung abot ba natin yung isang to. Maganda rin yung design dito para sa kanyang grab bar. Ayan, maganda rin yung tsura. Oh. Yung paint job, tapos meron din siyang mga glitter effect. So yan, tatamaan natin ng ilaw. Ayan o, oh. Kita niyan, pansin niya yan. Diba? Tapos isang assembly lang siya. Pag inangat natin yan. Yan, isang assembly lang siya. So, nandito yung mga screw niya. So, yung compartment, malaki din. Yung ating gas tank, malinis tingnan dito. Ang ganda ng itsura. Oh. Okay. Tapos, wala rin tayo ritong helmet hook. No? So, dito sa taillight, gusto ko yung design nito. Napaka modern classic talaga ng itsura niya. Sumasabay ngayon sa mga motorcycle na alam natin kung ano yung mga yung like Benelli, di ba? So, meron tayo rito ng LED, no? Yung signal light niya LED rin, pati yung park light niya LED. Halos lahat ng ilaw niya is LED. Tsaka gusto yung design nito. Split type yung mga ano niya eh, yung LED niya, lalo sa taillight din. Split type din yung datingan niya. Tapos may park light siya na paikot. Ayan. Tapos meron din tayong plate light, may reflector, lagayan ng kanyang plate. Ayan. So, ito yung itsura ng ating tambucho. Tapos meron din tayo ritong tar hugger. Ayan o. Para siyang carbon fiber finish yung datingan niya. So, naka-drum brake tayo dito sa likod. 3.5x10 yung kanyang tires dito. So, naka-mugs din to and then tubeless na rin yung isang to. So, sa panggilid, sa CVT niya, ito yung itsura. Tapos, wala tayo ritong kickstart. So, monitor na lang natin yung ating battery para at least, diba? Then, dito naman, yung ating side stand is... Uy, meron ba tayong ano dito? Ah, wala siyang kill switch para sa isang to. Ayan. Oo nga pala, itong isang to is naka-monoshock siya. Hindi natin masyadong makita dahil tagong-tago siya dun sa may gilid ng kanyang CVT. Okay. Sakyan naman natin itong motorcycle nito para at least dun sa mga 5-2 na kagaya ko kung abot ba natin yung isang to. So, tara, let's go! I wanna be free. I gotta find a way to believe.
I know is that if I give up then it's over. But if I keep going, every day's a bit closer. Highs and the lows feels like a roller coaster. It's never over. I gotta find a way to get. So yun nga, para sa 5-2 na kagaya ko, abot naman natin siya. Tapos naka-boots tayo rito. Pag upo pa lang natin, naramdaman natin na maganda yung kanyang upuan, yung kapal niya, tapos yung lambot niya. All goods para sa akin. Tapos yung kanyang turning radius, maganda rin, malawak din. Maganda yung kanyang bounce nung sa shock, sa harap, no? Sa likod, di ko masyadong maramdaman eh. Pero yun nga, maganda rin yung suspension niya. Tapos magaan lang din yung motor. No, tapos para sa mga beginner na gusto kong ito yung beginner bike nila, pwedeng-pwede to kahit mapababae lalaki, pwedeng-pwede yung isang to. So, ano sa tingin nyo? No, sulit nga bang bilhin itong microbike Neko Abruzzi 125? So, punta nyo na lang dito, ipapakita ko na lang din yung kanilang contact number at yung price, nakita nyo naman na. Okay, punta nyo na lang dito or pinakamalapit na microbike sa lugar nyo. Ayos na ayos siya. So yun nga mga best, no, ito na ba ang motor na babagi sa'yo? Kung ito na nga ay markahan mo na at mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel, i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng videos na upload natin. Dito araw-araw sila yung tatandaan, wala sa brand ng motor ang itatagal yan. Kung di na sa pag-aalaga mo yan, tatagal yan, ayos na ayos yan. So kita ka na lang ulit tayo bukas. I'm Mark D. Ciao. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Babush. You go see my face and my neck. Came to this place to be great. Okay.